Isang magandang umaga sa inyo mga kalupit di sa Malupit Love TV. At today's for video mga kalupit ay maglo-love visit tayo kila Idol Videoman Love TV. At may pag-ibird sa atin si Idol Videoman. Pupunta tayo ng Caloocan mga kalupit. Kung gusto nyo kasamahan, tara! Yon mga kalupit, ito nakagayak na tayo. Pupunta na tayo ng Caloocan. Update ko na lang kayo pag nakarating na ako. Few moments later. So yun mga kalupit, nandito na nga pala tayo sa Caloocan mga kalupit. Sa Bali, saan ba to sa may Idol, saan ba to sa may Caloocan? Ano, Idol? Magdalena 3 Caloocan. Sa Magdalena 3 mga kalupit. Ito nga pala si Idol Videoman mga kalupit. Ayan. Ay si Idol Videoman mga kalupit. Kalapatids? Ayan, pakisuportan mga kalupit yung channel niya mga kalupit. Ayan, ibababa ko sa screen mga kalupit. Ayan. Kung gusto niyo magkakalapate mga kalupit na maganda mga linyada mga kalupit, ay pakisuportan si Idol Videoman mga kalupit. Ito yung mga alaga niya mga kalupit. Ayan. Babalik rin ko may camera para makita niyo mga mabuti mga kalupit. So ayan mga kalupit, ayan yung mga alaga ni Idol Videoman mga kalupit. Idol, pwede bang mapakilala mo sa amin to isa-isa yung mga nandito mga linyada? O sige. Alin ba dito? Ito simulan natin dyan, Idol. Ito, ang line neto kalapatids. Diyan Arden. Kalapatids. Ayan, bali ang tinapos na neto kalapatids. Tugigaraw kalapatids. Yun nga lang, in-stop na kasi kalapatids. Kinabukasan na umuwi dahil nga smashan din nun. Tapos kalapatids, naka-banded din to kalapatids ng PHA. At eto kalapatids, itong ibon natin na to ay inaabangan din natin kalapatids dati. Kaya kalapatids nung hindi pa natin ibinibreed to, at yun nga, hiningi lang natin to kalapatids sa ating kalapatids. Kaya kalapatids, dyan Arden. So yun mga kalupit, ito papakilala ni Idol yung isang linyada niya na Taiwan. Taiwan. Ayan, bali, ito yung Taiwan bird natin. At kalapatids, ito yung mismong breeder natin nagpo-produce kalapatids ng kalapatids ng nakapag-produce na to kalapatids ng kalbayog finisher. Ayan, matnog. Mga pang long distance natin kalapatids na mga bawat anak na ito talagang dumudulo kalapatids. Ayan, Taiwan bird kalapatids. Ayan mga kalupit, ayan. Ayan, Matanda Taiwan na nga bird lang oh. siya, 2010. Ayan, 2010 kalapatids. Ayan, 2010 yung sing-sing mga kalupit, ayan. Kita ba? Ayan, ayan, oo. Ayan kalupit, ayan. Ay sing-sing niya. Ayan yung mukha ng Taiwan na ito mga kalupit. Ayan, focus natin maigi mga kalupit, ayan. Ayan, di ba? Magaganda mga kalupit, ayan. So mga kalupit, bago nga pala lahat, ito nga pala yung binigay sa atin ni Idol Videoman mga kalupit, ayan. Ayan yung nanay niya mga kalupit. Ayan. Sa next vlog ko na lang mga kalupit, papakilala yung linyada na itong na binigay sa atin ni Idol Videoman mga kalupit ha. Ayan. Ayan pa yung mga alaga niya sa may taas mga kalupit, ayan. Ito yung natin, champion line. Na bawat anak talaga bumibira kalapatids. O ayan mga kalupit, champion line daw to mga kalupit, ayan. Kukunin ni Teka, dyan ako. kukunin ni Idol Videoman. Dyan ako. Masyadong mailas to. Grabing laking ibon to. Ito, kalapatids. Viberman line. Makikita nyo yung itsura, talagang solid na solid. Grabe. Ilang taon na to? 2015. 2015 mga kalupit, ayan. Yung ring niya. Ayan, Viberman bloodline mga kalupit, ayan. Focus natin maigi, ayan kalupit. Ganda ng itsura, parang bear mga kalupit. Naka TP, ano ba to? TPFC
Ayan. Ewan ko, sang club yung TPFC na yan. Ayun, naka-club Eto, ring pa kalapatids, siya mga kalupet. Nakapag ano tayo rito, overall champion kalapatids ng pan race. Kaya kalapatids, malapit na rin natin makuha kalapatids yung mga trophy natin doon at saka mga certificate kalapatids. Kaya kalapatids, ilang beses na itong nagbigay sa atin ng karangalan. Kaya para sa akin, the best tong mga breeders natin kalapatids. Dahil halos lahat may mga napatunayan na kalapatids. Ayan. So yun mga kalupet, di ba nakita niyo, sinabi ni Idol na nagbibigay sa kanya na maganda na premyo mga kalupet. Hindi lang premyo, mga trophy pa mga kalupet. Kaso Idol, hindi mo pa nakukuha ibang mga certificate mo, Oo. di ba no? Baka etong summer race siguro makuha na namin. Yun mga kalupet. At Basta- papakita ko sa inyo yung trophy natin na nakapagpa lap winding kalapatids ng South. Mga kalapatids, bali ano nga niya yun? Anak ni Biberman Line. Ayun, Viberman Line, mga kalupet. Pala lahat mga kalupet, ayan. Ayan yung trophy ni Idol Videoman mga kalupet. Ito kalapatids yung nagbigay sa akin ng lap winner ng Naga Camarines Sur. Bali yung ginamit kong linyada Biberman Line. Ayan kalapatids. Ito Ayan. yung naging diploma namin. Ayan yung diploma mga kalupet, ayan. Kalapatids sa BSRPC. Ayan, at doon din nga tayo nakapagpa overall champion ng pan race kalapatids. Kaya malapit na rin natin kalapatids makuha yung mismong trophy natin at saka mga certificates kalapatids. Kaya mga ibon na binibreed natin, mga breeder natin ay talagang dumudulo kalapatids. Ayan. Yun mga kalupet, ito papakilala ni Idol Videoman yung isa pa niyang alaga rito mga kalupet, ayan. Ito naman kalapatids yung polsion natin o polsion ba tawag doon? Polsayon niya, polsayon. Yun, kalapatids. Bali, ito nga naka ano siya, Bayers Cup at naka MMFC kalapatids. Ito. Ayan. Bali, finisher to kalapatids ng Tacloban. Yung finisher ng Tacloban yan mga kalupet. Isang mabangis rin yan na linyada rito mga kalupet. Naka Bayers at saka Ayun, naka Bayers MMFC. Cup pa siya. 2019. Tapos kulay puti na MMFC. Yan, yan. 2018. Ayan kalapatids. Ayan, bali Yan. nilaro to kalapatids sa MMFC. Ayan. Polsayon. Kala ko Polsayon. Ayun mga kalupet. Yun yung isa pang mabigat niya na linyada rito sa loob ng lock niya mga kalupet. At yung iba rito mga kalupet, ayan. Katulad doon sa may taas na yun, meron pang nangingitlog yata yung kalupet. Hindi, walang ito. Walang ba itlog yung At ito pa yung coat mo, papakita ko sa inyo. Ayan, nakakit si Idol Videoman mga kalupet. Bali, ito kalapatids yung Oakman natin na ginagawa na lang natin na breeder kalapatids. Ayun o, nagkatuka-tuka nga o. Tinutuka siya o. Kasi nga, ihiwalay na natin. Dahil nga, ipokondisyon na natin at magbi-breed tayo ng pang-south. Ayan kalapatids, ito yung Oakman natin na subok na linyada kalapatids na yung mga anak. Nakakuha rin tayo ng certificate dito sa club natin ng BSRPC sa sprint race kalapatids. Kaya kalapatids yung ibon natin. At saka yung Montic na kalapatids na ibon nga natin na manalo rin yun kasi puro clock yun sa sprint race. At kalapatids, asan ba yun? Puro clock yun sa sprint race kalapatids ha. At hindi natin na i-load sa sa last lap kalapatids. Nakalimutan natin, akala natin Biyernes yung loading, Sabado. Biyernes pala yung loading, Sabado tayo kalapatids nag-load. Kaya yun, naiwanan tayo. At hindi linyada to kalapatids, Kaufman.
kalapatids. At yun na yung mga anak. Ayan na nga. Yung mga Viberman line natin. Ayan, alas kadalasan dito mga Viberman line mga kalupit. Oo, lahat. Ayan. Yan yung mga linyada niya dito na ano. Ayan, meron pa isang papakilala kalupit. Bali, eto nga yung mga Viberman line natin na ilalaro natin kalapatids ng Norte kalapatids. Ayan, makikita nyo kalapatids yung katawan ng mga ibon natin talagang napakalalaki. At ito kalapatids yung mga bibitawan natin doon sa mismong lugar nila sa may Baliwag, Bulacan ba sa inyo, idol? Oo, Ayan, ito yung mga ibon natin. At sayang nga 8 lang daw ang kasya sa mismong T-box niya, kaya yun lang ang ilo-load natin sa mga ibon natin. At pipiliin natin kalapatids yung mga ibon na mga subok natin na linyada kalapatids. Kaya abangan niya kalapatids. So yan mga kalupit, ayan. Bali, 8 lang ilalagay natin dito mga kalupit na ikakarga natin na dadalhin natin sa location natin mga kalupit. Dahil doon ang pawawalan natin yung mga alaga niya kalupit. Dahil magsisingle toss tayo sa kanila mga kalupit. Ayan, paisa-isay natin. Ayan. Kaso napakaliwanag mga kalupit kaya hindi natin makakita. Ayan, basta lahat yung mga nandito. Yan lahat Saka nung yan, eto pa. yan lahat ng mga nandito Pati yung pati mga na sa ibaba na yan mga kalupit. Ayun. Ayan, lahat yan. Ayan. Oo. Yan ang si single toss natin sa atin. Abangan na lang ninyo sa video natin mga kalupit. Ila-live ko kami yan. So yun mga kalupit, nakita nyo yung mga linyada rito ni Idol Videoman Love TV mga kalupit. Ayan, pakisuportan ulit ninyo yung channel niya mga kalupit. Ayan, ibababa ko yung link niya mga kalupit. Ayan, ayan yung channel niya. Ayan, kalapatids. Ayan. Ayan, pakisuportan yung channel niya mga kalupit. At kung gusto niyo magkaibon na good life mga kalupit. At saka papakita natin sa kanila kalapatids yung live natin kalapatids sa kunyari bibitawan mo tayo naka-live naman tayo at pag siyempre magko-comment ka sa akin, di ba gano'n? Sabay bibitawan mo na gano'n ang sistema na gagawin natin habang naka-live ako, di ba? Para Yun, so kalupit, tignan niyo yung post ko na itatag ko si Idol Videoman. Siya magla-live siya sa Facebook niya, sa page, sa YouTube niya mga kalupit. Pakitingnan na lang inyo doon mabuti mga kalupit. Di ba nilapag ko na sa inyo yung YouTube channel na yan mga kalupit. So, abangan na lang inyo yung video na yan mga kalupit. So ngayon mga kalupit, i-update ko na lang kayo pag nakauwi na tayo sa bahay natin mga kalupit. So yun, bago tayo muna umuwi mga kalupit sa lugar natin mga kalupit, may bibigay muna tayo kay Idol Videoman. Idol Videoman, eto bibigay ko sa iyo. Isang clip ring mga kalupit, comring mga kalupit para do sa bibigay niyang pag-i-bird sa mga ibang sumusuportang tunay sa kanya mga kalupit. Ito iabot ko na sa kanya mga kalupit. maraming salamat dito, Idol. Okay. Yun na mga kalupit. Mamaya uwi. Mamaya tuloy. Ngayon na, uuwi na tayo mga kalupit dahil hapon na rin mga kalupit. Abangan na lang inyo. Update ko na kayo pagtingin natin sa bahay mga kalupit. 3 days later. So ayun mga kalupit, nandito na tayo sa atin mga kalupit. Ito yung nagpadala pala si Idol Videoman ng pang totos dito sa lugar natin mga kalupit. Bale itong mga pinadala ni Idol Videoman mga kalupit ay single toss lang to. Yun na lang ang sabi ni Idol. So ngayon mga kalupit, kanina nung naglalakad tayo, ang naging problema sa atin kanina nung papauwi tayo ay nasira yung sapatos natin kalupit. Ito kalang kalupit. Ayan. Ayan kalupit. Oh. Nasira yung sapatos natin kanina nung nasa gawi pa lang tayo ng GMA. Doon tayo sa GMA na siraan ng sapatos, napakalayo pa nung kalupit. O so ngayon mga kalupit, tatapusin ko na dito yung vlog natin. Bukas na lang ulit, update ko na lang kayo sa pawawalan natin tong mga alaga ni Idol Videoman. Hanggang dito na lang mga kalupit, bye bye.